Alas 6:37 ang oras po natin. Naaresto po ng kapulisan ng Binmaley Municipal Police Station ang nasa 47 anyos na lalaki nang nanggahasa mismo sa kanyang sariling menor de edad na anak. Sa eksklusibong panayam po ng IFM News Dagupan sa Women and Children Protection Desk, Family, Juvenile and Gender Development Division Supply PC Officer Police Captain Maureen Grace Tarlit. Nangyari umano ang insidente noong pang 2016 hanggang 2017 at naireport ito ng pamilya Pebrero ngayong taon. Aniya, nang inilabas agad po ang Warrant of Arrest ay agad na inaresto ang suspect ng mga pulisya. Isinailalim din sa medico-legal ang biktima at isinampa na ang kaso sa suspect. Harapin nito ang kasong 2 counts of statutory rape na walang inirekomendang piyansa at 2 counts din na Acts of Lasciviousness na may piyansang 200,000 pesos sa bawat isang count. IFM News. IFM News. IFM News.